Canter pulot. Hey! What's up mga canter, for today's video manguha tayo ng kuhol. Wala kaming ulam kasi mga canter. Sama si Canter Francis. Oy! Canter pulot. Canter Francis. Stay down. Ang galing talaga ni Francis manguha ng gisukol. Mahilig siya sa suso mga ka-hunter. Ito oh. Mga kuhol oh. Oy, tatlo pa. Aming ulam eh. Oy. Ang kulot oh. Nangunguha din oh. Mga hunter oh. Ito oh. Dalawa. Oy. Kuhol. Oy. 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 Ha? Babasok mo. Ha? Hindi tatangarod. Glubog mo. Mga canter. Naglubog. Oh. Kanya ti imbagam. Naayog ka man launay. Yung ating dalawang canter. Si Kulot. Saka si Francis. Shout out kay Canter Kevin. Nangunga na naman kami ng kuhol mo mga canter. Wala siya, naglelele ng bata. All guys. Ang liliit. Ay pumunta na iba kasi hindi tayo yung nauna. Tanggap mo ba na hindi ka yung nauna? Ay, lakas ng ulan mga kanter. Hindi na tumitigil si Bagyong Pahinga. Ang tagal niyang lumabas ha. Ating dalawang kasamang nagpupulot ng kuhol. Sino ka lang yung nakuha. Kaunti ang kuhol ngayon. Ang daming kuhol dito nung nanguha kami. Wala na. Ubus na. Sino? Maliliit. Mga ka-hunter. Ano dalawa? Dalawa. Ano? Apa? Oy! Kunti na yung ano,
kuhol dito. Mahina na ang benta ng kuhol. Bus na. Woo! Ayun mga hunter, patuloy pa rin kaming nangunguha. Ano? Walang ano, tinupush namin kasi walang ulam. Lumakas na naman yung ulan mga hunter. Grabe. Ilang araw ng ganito, diretso yung ulan. Marami nang nababaha dahil sa bagyong Paeng. Wow, yung kuha natin. Ito yung ano, kuha natin mga hunter. Sige na tayong ano, pangluluto natin. Yung ating kuhol mga hunter. Ulam natin mamaya. Ayan mga hunter, siyo ano, magluluto na kami. Si Chef ko. Chef ko. Ay, nako. Yan guys, lulutuin na natin yung ating ano mga hunter, yung ating kuhol. Wala si Chef Kulot, umuwi. Pabalik mamaya, ayan o. Yung kuhol. Gata mga hunter, ginitaan. Ayan mga hunter, nagbubukas si Hunter Francis ng nyug. Panggata natin doon sa kuhol, yan o, kuhol. Wow. Ulam, wow, ulam. Ayan. Wow. Ang bagal niya magbalat. Old ways. Mga hunter. Ito ay lumang paraan para maggadgad ninyo. Lilinisan mo ba? Lilinisan ni Hunter Francis ang ating kuhol mga ka-hunter. Bilisan mo at yung ang ating apoy ay nagbabaga na. Ang ating apoy ay mawawala na. Bilisan mo, mahirap maghanap ng kahoy. Basa lahat ang kahoy ngayon. Ay mga ka-hunter, magluluto na tayo. Unang lagay, mantika. Mantika. Salayo ko. Bawang. Luya. Luya. Aklo. Gulong to. Aklo. Yung mantika, tibid. Aklo ata. Kanto. Aklo, Ilocano. Yung ating mantika, tipid. Ini? Ganun na diyan. So guys, lalagay natin yung kuhol. Wow. Busok. Patis.
Ah! Tagatin sa kayanin niya. Hoy! Gita! Gata! Sandok! Oy! Woo! Ang tagal ng kasama ko. Parang babae gumana. Puhol. Hi guys. Hi guys, welcome to my vlog. Nice. So yummy. So sweet. Wala na si Kulot. Late na. Oh guys, oh. Hindi na makapunta dito. Malakas na yung ulan. Mataas na yung tubig. Ano kung balon-balonan? Nakapod. Ha? Yung ball natin. Nasa Kulot talaga. Wow. Yummy. Wala sa dito kita lang, kaya yung pet. Wow, sarap. Oh. Magtukan. Hoy. Nagdala na kayo ka. Wala na. Tayo ito yakin sa pwede. Hop. Ma, bila.